Marami na tayong karanasan sa buhay. Di ba minsan, iniisip natin ang mga bagay na tungkol sa kalusugan natin, lalo na sa mga pribadong aspeto na hindi madalas pinag-uusapan. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa tuli o ang pagtatanggal ng balat na tumatakip sa ulo ng ari ng lalaki. Ito ay isang tanong na matagal nang umiiral sa maraming kultura, kabilang ang sa atin dito sa Pilipinas. Dati ito ay higit na tungkol sa tradisyon at paniniwala. Pero ngayon, sa panahon natin na puno ng impormasyon mula sa agham, mas nakatuon na ito sa kalusugan, ginhawa at personal na desisyon. Walang isang tama o mali na sagot dito ha. Ang mahalaga, mayroon tayong malinaw na kaalaman para makapagdesisyon ng maayos para sa sarili o sa pamilya. Ako bilang kaibigan nyo, hindi ko sasabihin kung ano ang dapat nyong gawin, pero ibabahagi ko ang mga katotohanan batay sa ebidensya mula sa agham para makita nyo ang buong larawan. Susuriin natin ang natural na gamit ng balat na iyan ang mga napatunayang benepisyo ng pagtatanggal nito, ang posibleng panganib at ang mga sitwasyon kung kailan ito ay hindi na opsyon kundi kinakailangan. Sa huli, mas magiging malinaw sa inyo ang lahat para makapagdesisyon kayo ng may kumpiyansa. Una, alamin muna natin kung ano talaga ang balat na tumatakip sa ulo ng ari na tinatawag na prepus o sa atin madalas na tinatawag na supot. Ito ay isang natural na takip na balat na maaaring maiurong na sumasakop sa ulo ng ari na tinatawag na glans. Sa pagsilang ito ay nakadikit pa sa ulo at karaniwang nagiging madaling maiurong habang lumalaki ang bata hanggang sa kabataan. Pero hindi ito simpleng balat lang ha. Mayroon itong mahahalagang tungkulin sa katawan. Una sa lahat, proteksyon. Ito ay parang natural na takip na nagpoprotekta sa masilang ulo ng ari mula sa patuloy na pagkuskos sa damit o sa mga bagay sa paligid at mula sa bakterya o iba pang nakakairita. Isipin nyo na lang, parang isang built-in na shield para sa isa sa pinakamaselang parte ng katawan. Pangalawa, tungkol sa kahalumigmigan at lubrication. Ang loob ng balat na ito ay tumutulong na panatiling basa at balanse ang kemikal na kapaligiran sa paligid ng ulo. Ito ay nagbibigay ng natural na ginhawa, lalo na sa mga aktibidad na pribado. At panghuli ang bagay na tungkol sa pakiramdam. Ang balat na ito ay puno ng libu-libong nerbyo na sobrang sensitibo sa paghawak. Para sa maraming lalaki, ito ay mahalaga sa pakiramdam ng kasiyahan at excitement sa buhay may asawa. Sa loob ng libu-libong taon, ang pagtatanggal ng balat na ito na tinatawag na tuli o circumcision ay ginagawa dahil sa kultura at relihiyon. Pero sa panahon natin, marami na ang nagdedesisyon batay sa medikal at kalusugan. Kaya tingnan natin ang kabilang panig. Ano ba ang mga napatunayang benepisyo sa kalusugan ng pagtuliuna tungkol sa kalinisan? Kapag natanggal na ang balat, ang ulo ay laging nakalantad, kaya mas madaling linisin. Ito ay nag-iiwas sa pag-ipon ng smegma na isang maputi at malapot na bagay mula sa patay na selula ng balat at langis. Bagaman, hindi masama ang smegma at maaaring hugasan kung hindi maayos ang kalinisan, maaari itong magdulot ng amoy at maging lugar para sa bakterya na maaaring maging sanhi ng pamamaga at impeksyon. Ito ay nagdadala sa pangalawang benepisyo, ang pagbaba ng panganib sa ilang impeksyon. Ang lugar sa ilalim ng balat ay maaaring mag-trap ng kahalumigmigan at bakterya na nagpapataas ng tsansa sa balanoposthitis na pamamaga ng ulo at balat. Ayon sa mga pag-aaral, ang tuli sa mga sanggol ay makabuluhang nagpapababa ng panganib sa urinary tract infections o UTIs, lalo na sa unang taon ng buhay.
At dito sa Pilipinas, kung saan mainit at mahalumigmig ang panahon, ang mas madaling kalinisan ay talagang malaking tulong, lalo na sa mga lugar sa probinsya kung saan hindi laging madali ang access sa tubig at sabon. Pangatlo, at ito ang pinakamalakas na ebidensya, ang pagbaba ng panganib sa ilang sakit na nakukuha sa pakikipagtalik o STIs. Ito ay batay sa malalaking pag-aaral tulad ng mga inilathala sa The Lancet na ginawa sa mga lugar sa Africa kung saan mataas ang rate ng STI. Ang resulta ay pare-pareho. Ang tuli sa lalaki ay nagpapababa ng hanggang 60% ang panganib na makakuha ng HIV sa pamamagitan ng heterosexual na pakikipagtalik. Hindi ito tumigil doon. Nagpakita rin ito ng malaking pagbaba sa pagkalat ng HPV, ang virus na nagdudulot ng warts sa ari at maaaring maging sanhi ng cancer sa cervix sa mga babae at cancer sa ari o lalamunan sa mga lalaki. Bukod pa rito, may pagbaba rin sa herpes simplex virus type 2 na nagdudulot ng genital herpes. Ito ay dahil ang loob ng balat ay manipis at puno ng selula na madaling targetin ng mga virus tulad ng HIV. Kapag natanggal ito, nawawala ang pangunahing daan para sa infeksyon. Pero importante na tandaan, kaibigan, na ito ay nagpapababa lang ng panganib, hindi ito nag-aalis ng buo. Ito ay hindi bakuna o kapalit ng safe sex tulad ng paggamit ng kondom na siyang pinakamabisang paraan para maiwasan ang STIs. Sa Pilipinas naman, kung saan halos 90 hanggang 93% ng mga lalaki ay natuli, ito ay hindi lamang medikal, kundi bahagi ng kultura baka natin bilang tanda ng pagiging lalaki para maiwasan ang pang-aasar tulad ng pagtawag na supot. Ito ay nagpapabuti rin ng kalusugan sa komunidad, lalo na sa mga lugar na may limitadong serbisyo medikal. Ayon sa Wikipedia at ilang lokal na pag-aaral, ang tuli ay nagiging daan para sa mas mabuting hygiene na kritikal sa ating tropikal na klima. At panghuli sa mga benepisyo, kaibigan, ay ang pagbaba ng panganib sa pinili cancer. Bagaman bihira ito sa mga maunlad na bansa, tulad ng sa atin, ang mga salik nito ay nauugnay sa paulit-ulit na pamamaga, mahinang kalinisan at impeksyon sa HPV. Dahil ang tuli ay nagpapabuti ng hygiene at nagpapababa ng HPV, ito ay direktang nauugnay sa mas mababang panganib na magkaroon ng ganitong uri ng cancer sa buong buhay. Ito ay napatunayan sa mga pag-aaral mula sa American Urological Association journals na nagpapakita ng malinaw na ugnayan. Ngunit tulad ng anumang bagay sa buhay, hindi ito one-sided, di ba? Walang perpektong desisyon ng walang kaakibat na panganib. Kaya pag-usapan natin ang mga downside at posibleng komplikasyon ng tuli. Una sa lahat, ito ay isang surgical procedure at tulad ng anumang operasyon, mayroon itong likas na panganib, bagaman karaniwang mababa ang mga ito kapag ginawa ng profesional sa malinis na kapaligiran. Kasama rito ang sakit habang at pagkatapos ng proseso, lalo na sa unang yugto ng paghilom. May panganib din ng pagdurugo at impeksyon sa sugat. Sa ilang kaso, maaaring maging hindi kasiyasya ang resulta sa hitsura tulad ng pagkakapilat o pagkakatanggal ng sobra o kulang na balat na maaaring mangailangan ng isa pang operasyon para ayusin. Ang pinakamadilas na pinag-uusapan na disadvantage ay ang posibleng pagbabago sa pakiramdam. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang balat na iyan ay puno ng nerbiyo na nagbibigay ng sensitibong pakiramdam. Kapag natanggal ito, natural na magbabago ang sensory experience ng ari. Ang ulo na ngayon ay laging nakalantad ay dadaan sa proseso na tinatawag na keratinization, kung saan ang balat ay nagiging medyo makapal at hindi gaanong sensitibo sa paglipas ng panahon. Bagaman, maraming natuli na lalaki ang nagsasabi
na buo pa rin at masaya ang kanilang buhay may asawa. Nang walang nakikitang negatibong epekto, may ilan na nagrereklamo ng pagbabago o pagbaba ng sensitivity na nakakaapekto sa kanilang karanasan. Ito ay sobrang subjective, kaibigan, pero ito ay isang bagay na dapat isaalang-alang lalo na sa edad nating ito, kung saan mas pinahahalagahan natin ang ginhawa at kaligayahan sa pribadong buhay. Bukod pa rito, ang pagtatanggal ng balat ay nangangahulugan ng pagkawala ng natural na proteksyon at lubrikasyon nito. Ang ulo ay laging nakalantad sa pagkuskos ng damit na siyang dahilan ng keratinization na iyan. Sa Pilipinas naman, kung saan ang tuli ay karaniwang ginagawa sa mga batang lalaki na nasa o hanggang 14 na taong gulang bilang ritual ng pagiging lalaki, may karagdagang panganib na hindi madalas pinag-uusapan. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Science Direct at lokal na journal tungkol sa kalusugan, halos 69% ng mga batang natuli sa ganitong edad ay nakakaranas ng chika o trauma sa isip tulad ng PTSD dahil sa sakit at takot sa proseso. Ito ay dahil ang tuli dito sa atin ay madalas na ginagawa gamit ang dorsal slit na pamamaraan na maaaring hindi laging sumusunod sa modernong medikal na pamantayan, lalo na kung hindi sa ospital o klinika. Ang mga batang ito ay nasa edad na kung saan mas naaalala nila ang karanasan hindi tulad ng sa mga sanggol. Kaya sa edad nating ito, bilang mga magulang o lolo, dapat nating isipin ito ng mabuti kung may apo o anak na paparating sa ganitong ritual. Ang emosyonal na epekto ay maaaring tumagal ng matagal. Higit pa rito sa ating kultura, ang tuli ay hindi lamang medical kundi isang social na bagay. Ito ay nag-iwas sa pang-aasar o pagiging outcast. Pero minsan, ang pressure na iyan ay nagiging sanhi ng hindi kinakailangang stress. Ayon sa mga report mula sa Department of Health dito sa Pilipinas, may mga kaso ng komplikasyon tulad ng matinding sakit o hindi maayos na paghilom dahil sa tradisyonal na paraan. Kaya bagaman maraming benepisyo, dapat tayong maging maingat at isaalang-alang ang mga ito ng buo. Sa susunod, pag-usapan natin kung kailan talaga kinakailangan ang tuli, hindi lang bilang tradisyon, kundi bilang medikal na solusyon para mas maging malinaw ang lahat sa atin. Sa susunod na bahagi, kaibigan, tulad ng sinabi ko, pag-usapan natin kung kailan talaga kinakailangan ang tuli, hindi lang bilang tradisyon, kundi bilang isang medikal na solusyon. Dahil sa lahat ng mga benepisyo at panganib na nabanggit natin, ang tanong ay paano ba tayo makakapagdesisyon? Ang sagot ay simple. Ito ay nakadepende sa bawat personal na sitwasyon. May mga pagkakataon na ang tuli ay hindi na opsyon, kundi isang malinaw na pangangailangan sa medisina para maiwasan ang mas malalang problema. Una sa lahat, ang pinakakaraniwang kondisyon ay ang phimosis. Ito ay kapag ang balat ay sobrang sikip na hindi na maiurong sa ulo ng ari. Sa mga mild na kaso, maaaring gamutin ito ng creams o stretching. Pero sa severe na phimosis, ito ay nagiging imposible ang maayos na kalinisan na nagdudulot ng paulit-ulit na impeksyon at matinding sakit kapag may erection o sa pakikipagtalik. Isipin nyo na lang, kaibigan, sa edad nating ito, kung may ganitong problema, ito ay maaaring maging sanhi ng discomfort na nakakaapekto sa araw-araw na buhay. Sa Pilipinas, marami sa atin ang nakakaranas nito dahil sa init at pawis. At ayon sa mga lokal na doktor mula sa Philippine Urological Association, ang tuli ay madalas na pinakamabisang lunas para rito, lalo na kung hindi gumagana
ang ibang paraan. May isa pang mas urgent na kondisyon na tinatawag na paraphimosis. Ito ay isang emergency na sitwasyon kung saan ang sikip na balat ay naiurong pero hindi na maibalik sa normal na posisyon na nagiging parang tourniquet na pumipigil sa daloy ng dugo sa ulo. Ito ay maaaring magdulot ng matinding pinsala sa tissue kung hindi agad naaaksyonan. Kung mangyari ito, dapat agad na pumunta sa doktor o emergency room. Hindi ito bagay na maaaring ipagpaliban. Sa ating bansa kung saan ang tuli ay karaniwang ginagawa sa mas matatandang bata, minsan ito ay nagre-resulta mula sa hindi maayos na pag-urong. Kaya importante ang edukasyon tungkol dito. Bukod pa rito, para sa mga lalaking nagdurusa sa chronic o paulit-ulit na impeksyon tulad ng balanoposthitis na hindi gumagana ang creams o mas mabuting kalinisan, ang tuli ay madalas na definitive na lunas. Ito ay nag-aalis ng pinagmumulan ng problema ng permanente. Sa Pilipinas, ayon sa Department of Health o DOH, may mga programa sa komunidad na nag-o-offer ng libreng konsultasyon at tuli para sa mga ganitong kaso, lalo na sa mga rural na lugar kung saan mahirap ang access sa espesyalistang doktor. Kaya kung ikaw o ang iyong anak o apo ay may ganitong issue, huwag mag-atubiling magpatingin. Mas mabuti na ang maaga kaysa maghintay na lumala. Ngayon, para sa lahat ng iba pa, ang desisyon ay mas personal. Para sa mga magulang ng bagong panganak, madalas itong batay sa kultura, relihiyon o preventive health. Pero dito sa atin, bilang Pilipino, ang tuli ay higit pa sa medikal. Ito ay ritual ng pagiging lalaki na nag-iwas sa social stigma tulad ng pagiging tinatawag na supot. Gayunpaman, sa edad nating higit sa 50, bilang mga nakaranas na sa buhay, alam natin na ang pressure mula sa lipunan ay hindi dapat maging tanging dahilan. Dapat nating isaalang-alang ang emosyonal na epekto, lalo na kung ginagawa ito sa mga batang uhuwa na hanggang 17 taong gulang tulad ng tradisyon natin. Para sa isang adult na walang medical na issue, ang desisyon ay tungkol sa pagtimbang ng health benefits laban sa panganib at nais na hitsura. Sa huli, kaibigan, ang balat na tumatakip sa ulo ay may natural na gamit tulad ng proteksyon at ginhawa. Pero ang pagtatanggal nito ay nagbibigay ng malaking benepisyo sa kalusugan, lalo na sa pagbabawas ng panganib sa mga seryosong impeksyon at sakit. Sa kabilang banda, ito ay operasyon na may panganib at permanenteng nagbabago sa katawan. Ang desisyon ay hindi one size fits all. Ito ay komplikadong pagpili na dapat gawin ng may buong pag-unawa sa parehong panig. Kung meron kang sakit, discomfort, hirap sa pag-urong o anumang alalahanin tungkol dito, ang pinakamahalagang hakbang ay makipag-usap sa doktor. Isang urologist ay makakagawa ng physical exam, susuriin ang iyong katawan at magbibigay ng personal na rekomendasyon batay sa iyong kalusugan. Ito ay usapan na dapat sa profesional, hindi lang batay sa kwento ng kapitbahay o sa online forums. Sana ang balanseng paliwanag na ito ay nakatulong sa inyo na linawin ang mga tanong niyo. Kung nakuha nyo ang halaga mula rito, palike naman diyan, subscribe para sa higit pang malinaw na impormasyon tungkol sa kalusugan at ishare sa mga kaibigan o pamilya na maaaring nag-iisip din ng parehong bagay. Salamat sa pakikinig at ingat kayo palagi